guys, Master Tex naman. So kasama ko pala si Atan. Si Atan yung taga-gawa ng soundbox ni Boss Roy, yung sa kaya JLD Works. So si Boss Roy nandun sa harap, dyan siya. Tapos yung driver naman si Nong Rolly. So ngayon papunta kami sa Bacolod, sa Inigaran. Magsiset up kami ngayon. Magsiset up kami doon ng soundbox. Tapos paglalagay ng palaman. So ito yung mga dala namin. No? So yan. So lahat yan may mga may-ari na pinili dito. Lahat to puro shaker to lahat. So ayan yung barko sa likod namin. So sasakay na kami. So first time ko makalabas sa Iloilo. So see you na lang. So dito na kami nakasakay first time. So ito si Boss Roy. So papunta na kami ngayon sa Bacolod. So naka-apak na kami ngayon sa Bacolod. So ayan, naka-Strava ako ngayon. Tapos ito yung mapa. So ayan. Papunta pa kami ngayon sa Inigaran. So dito muna kami. Ito yung pupunta namin, no. So may 51 kilometers pa kami or 50 kilometers papunta sa Inigaran. So yan, no. So malayo pa. Kung sa Iloilo parang nasa from Santa Barbara to Pasig. So yan, no. Malayo pa. Malayo pa kami sa Inigaran. So pili muna kami. So guys, nakarating na kami dito sa JRMS. So ito yung mga processors. So pinapalaman na namin. Ito Ashley, dalawang Ashley sa pangsab. Tapos itong itong DBX para sa mid-high. So si JRMS pala is pure earth shaker user. So ayan yung kaya gamit niya. So ito yung step up niya. So pinapalamanan pa namin to. Nilalagyan namin ng mga filters. So ito nilagyan namin ng filters, pati ito din. So ito nilagyan namin ng filters and preamp. Anong? So yan yung mga processors niya. Ito Ashley na pang sub. So katatapos wala tayo filter. So kanina pa kami dumating pero ginawa namin agad kaya hindi ako nakapag-plug. So ito yung ES1 to, may-ari na yun ito. So ito ES25 ata to or ES31, hindi ko lang alam kung anong model ito. So ayan yung speakers nyo, ayan o. Ayan. So ito palamanan pa. And yung crossovers, ayan. Puro stock pa to lahat. So lagyan pa namin ng ito. So kain muna kami doon sa kabilang bahay. So punta muna tayo sa speakers niya. So ito yung speakers gamit niya is Storm Surge 20K. So bagong bago pa to. Ay alam pa naman sa kanyang kanyang sticker. So 2000 watts. Yan. So yan. So balik lang kami mamaya, kakain lang. So yung isang yung equalizer nito tig-isa sa mid, isang equalizer sa mid, isang equalizer din sa high. Ganon din sa crossover. Ito din tig-isang din para sa high niya. Isa crossover, isa din dito para sa mid. Sa sub dalawang crossover, tapos dalawang EQ na Ashley. So lahat clone lang 'yan. Hindi ko lang pinakita kanina kasi busy sa gawa. Ulo mo man eh. So lahat mo yan puro earth shaker lang yan. Ayan o. Earth shaker. So Boss Bigmar, salamat sa namin. Papunta namin dito sa Inigaran. So ito, hindi ko lang alam kung to. ES31. Ito, ES25 pang mid-high lang. So yung mid-high is loaded with 1000 watts na. 1000 watts na speaker. So hindi ko alam kung anong brand. So ginabihan na lang sa testing.
DJ Rockdart. Ilo Music Production. Ilo Music Production. The Angry Eagle of Barangay Himaya, Hinigaran, Negros Occidental. This is John Ray Mini Sound. Basta Earth Shaker, the best Earth Shaker. The Angry Eagle of Barangay Himaya, Hinigaran, Negros Occidental. This is John Ray Mini Sound. Basta Earth Shaker, the best. Earth Shaker.